it's supposed to feel. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I So, ayan na guys, kakain na tayo. Ito na yung foods. Galing sa, saan to galing? Sa Sorsogon. Ayan. Kain na guys. Tikman na natin to. Binigay to ni na shoutout ako kay kay Ate Carmen. Siya po yung nagbigay ng ng isda na to. Nakita ko siya dun sa Talipapa. Tapos nangingi ako sa kanya. Kaya para Ng sabaw. Hay na bara. roll packs. Budot. Budi, manganan budi. Bode. Yan, masarap yung Budi, sabaw, mga mga ano. asim-asim. Ano? Ano ba yung sabi ko? Ayan yung ulam namin guys, oh. Yung karne. Ito muna unahin nyo. Ibabaw, ibabaw. Taas, taas. Ano sa dong? Ibabaw. Ano ko nga itong Ibabaw. pinagmamayabang ng Juliba na luto niya. Luto ba niya yan? Luto daw niya to. Kasimbaw ng bilat niya. Hindi. Hindi na nila kuya to. Pero hindi dapat ganyan ang pagluto. Tamis. Hindi nila na-rip. Nabutagan na baho. Uy, masarap din sahog bukas sa pansit. Magpapansit ka ba? Hindi pala bukas. Ayun ba? May birthday ba? May pansit. Pagdating ni siya. Hindi eh. Ano may pansit? May pansit diyo. Kaya nga. Kaya nga nakuha Pansit. na ano. Nagbili na ako ng Republic. Welcome party daw. Wow. Pansit lang. Sabi na daw siya ng Republic. Inuwa niya yung Masarap ba? Wala naman lasa yung ano. Wala na kasi siyempre niluto yan. Niluto ko ulit. Alam man. Wala nang ano. Sumakang iba doon. Dahil mo muna lang kayo. Wala, namatay na. Huwag nga muna kaya. Akin na muna kaya. Yun Dag. yan. Napo rito yung dag. Dag ko to sa... Ba't sila nag-away niya ron? Wala siya. Baka siya rin sa inuman. Buti hindi na bumaba si ano eh. Kaya dapat yan si Lance, huwag masyado kaya Lance makiinom sa kanila masisira siya, sira na sira na si Bea. Hindi naman siya nag-inom. Wala man siya nag-inom.
Ang sino kayo? Inuman nga eh. Sila Watnong. Noon, kaya si Roy lang. Sinamahan lang yung dalawang dance, baka pagkakita niya. Nagtik daw yung Diana. Kasi natutulog na daw sila. Sinipa daw yung pintuan nila. Kaya binaba ni Lance sila. Kasi pag pumasok daw yung si Watnong suntukin nung isa. Kasi natutulog na sila eh, mga alauna na eh. Ay, gabi na. Sinipa daw yung pinto. Kaya kung sabi niya, may lasing daw. Tapos ang ingay daw, sige ganun. Kaya bumaba si Lance. Kaya bumaba. Kaya ngayon, diyan na sila sa baba. Dapat bumaba na lang yung dalawa. Kasi si Ninyo din daw dyan. Kaya nga, diyan na sila sa baba. Hintay lang yung pom. Hindi pa ako nakabili. May ulan naman. Dapat gawa na lang ni Kuya Dubudik. Baba na lang sana yung isang double dick dyan. Saan? Diyan sa baba. Meron man mga double dick dyan sa baba. Wala eh. Yan sa silong. Adamot. Wala. Sinira Yung na mga nila. nirak-rak. Sinira nga nila ba? Yung si Marvin, nangalas. Oo. Nagpiniling man. Pinalas na, di ba yun? Nandun din sa baba yun. Sino yan? Maganda mo dyan. Mas mahal ang mga bata. Fresh pa no? 210. Kalahati lang binigay ni Ate Carmen eh. Ang mahal naman daw sa kanya. Ba't mas mura ang medyo mura ang sa baba at sa patero? Bakit overpriced naman talaga dito ang stock? Siyempre, binili na niya sa Baguio. May tubo na naman siya. Diyan na kayo sa baba matulog. So. Dito na po kami ate. May nagmamaoy naman. Hindi pinagsabihan na naman si Watnong. Umakit na si Kuya dun sa kay Watnong. Kaya nag-absent na naman. Tamang-tama daw kung nagsungga si Watnong sa iniinom. Ang over na naman. Hindi, lasing pa talaga. Lasing pa talaga. Alam mo naman si Watnong pag umiinom. Pag minom kasi yan, walang masmasan. Tuloy-tuloy. Ang sabi ni Kuya Tawak mo. Nabiyan na. Hindi daw dapat ganun. Okay lang din mainom. Ramyun. Spicy ramyun.
At isa na lang kulang nito. Ang bilis ng biyahe nila, no? Ba? Bakit ang bilis nilang biyahe? Matawid na sa Matok? Kanina pa. Nasa Kabikulan na sila. Pagkatapos ng Bicol, Manila na. Quezon Province pa. Tapos Laguna. Probinsya ng Laguna. Ay, dadaan pa ng Laguna? Kadaan pa ng Quezon Province. Tapos ang Bicol, Quezon. Dadaan yan ng Lopez Quezon, Pumaca Quezon, Lucinas Quezon,